performed for 3 days from May 17th to the 19th, one day devoted to each saint. The festival starts off with a mass, and later in the day, the dance procession is performed, where devotees sing the Santa Clara song and melody to the Blessed Virgin of Salambao, their Thanksgiving song. The festival could be traced to an ancient ritual called Kasilonawan, a celebration of the god Linga, a force of nature. When the Franciscan missionaries came, they introduced the 3 saints to replace the pagan gods. In WW2, the Church of Obando and much of the town was pretty much destroyed, including images of the 3 saints. The festival was banned because of its pagan roots. Religious processions were still held, but the dancing was not allowed. But in 1972, the new parish priest and the Cultural Commission of Obando brought the tradition back. Sayaw sa Obando has survived for centuries, holds up to this day. And yes, it was another victim of the COVID, but on hold just like other mass activities. But in May this year, thousands of devotees, mostly families and couples, came back to pray for children and perform the fertility dance in the streets of Obando. And just to be safe, with face masks on. Yan ang Pinoy kultura, because our culture is cool. Edukasyong Pilipino, tinuturong galing at talino para maabot ang pangarap mo. Ang tanging handog ko sa'yo'y edukasyong Pilipino, diskarteng mula sa puso, mamamangha ang mundo. Matatag na mga guro, matatag sa mga pagsubok, matatag na mga mag-aaral, matatag na talino'y umiiral. Hinaharap ang hirap, walang takot sumugod, humahanap ng solusyon, ipaglaban ang edukasyon. Kabataang Pilipino, Muslim o Kristiyano, lahat ng paniniwala, lahat ng katutubo, may kapansanan, iba man kasarian. Ang ating pag-aaral ay ating karapatan, ang ating pag-aaral, pang-ahon sa kahirapan. Matatag na mga guro, matatag sa mga pagsubok, matatag na mga mag-aaral, matatag na talino'y umiiral. Hinaharap ang hirap, walang takot sumugod, humahanap ng solusyon, ipaglaban ang edukasyon. Ang tanging alay ko sa'yo'y edukasyong Pilipino, matapat ng pamamaraan, maunlad na kinabukasan. Department of Education, Bansang Makabata, Batang Makabansa. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man, sa buong kapuluan, babangon sa bagong sigla. Kababayan, kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service sa Metro Cebu, Radyo Pilipinas, 576 AM. Oras sa Tamagala diri sa DYMR Radyo Pilipinas Cebu, alas 9:08 na sa kabuntagon. Mayong buntag ka naton tanan. And welcome diri sa tuntulumanon ang programang Government Online Mahigala. Lain na sa kitang adlaw mahigala nga Biyernes, pizza 23 na sa bulan sa Pebrero
tuig 2024. Bani ko kanino sa itong programa Kutob Kita alas 9:55 sa buntag. Dili lamang sa inyong sesyon ang DYMR Radyo Pilipinas Cebu. Kamusta man inyong pagmata mo panghinaot nga nam kanunay sa kapiskay sa panglawas o ganapod mo mga higala no sa mayong kahintang ning mabugnawon nga buntag mga higala no. Kaya nag-ulan man siguro kaganihang kadlawon mga higala. So this morning atong ihatod kaninyo ang mga latest happenings sa mga buhatan sa ato ang duha ka mga opisyales dinhi sa nasod mga higala. Atong unahon ang update ikan kang Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. mga higala. Kalabot ni ining paghangop niya mga higala no sa pag-courtesy call sa Honolulu City Council delegation mga higala. Diin sila ni participate sa 31st Trade Mission of the Filipino Chamber of Commerce of Hawaii mga higala. Dito sila sa Heroes Hall sa Malacañang mga higala no. And matud pa ay hatod ni Presidente Marcos sa iyang mensahe no atong lang i-play mahigala no ang maong mensahe niya mahigala ato sa ilang pagbisita matud pag i-reaffirm niya ang commitment mahigala and support to the improvement of trade and investment between the Philippines and Hawaii mahigala. So karon atong tan-awon no if naka-tune in mo sa atong Facebook Live o sa atong YouTube channel inyo makita ang video usab ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. Traditional Hawaiian greeting, aloha. Aloha. And welcome. For those who have come from Hawaii, originally from Hawaii, welcome to the Philippines. For our Filipino Hawaiian members here, welcome back to the Philippines, and welcome to you all to the palace. And I'm so happy to be able to welcome you here. As I can see that the work that you are doing is something that's very important for all of us. Of course, the connection between Hawaii and the Philippines, and especially the northern Philippines, where myself and the executive secretary come from, is quite a long-standing one, and that immediately brings us to my own experience. And despite the difficult circumstances that surrounded our stay in Hawaii, Hawaiians made it as pleasant and as best as we could make it. And for that, we will never forget, and we will be forever grateful. Now, onto the trade missions that you have been conducting, and the possibilities that you have been exploring in terms of strengthening the economic ties and trade ties between Hawaii specifically and the Philippines. And I think there is a great deal of potential there. There are so many similarities in terms of what are needed and what needs to be done in terms of the state of Hawaii and in the Philippines, and in specific areas of the Philippines. And it is it's very important that we this administration has really done all we can to encourage the strengthening of those exchanges, because we consider it very, very important. We have always we have come to a very clear principle that the only way forward in terms of the economy in the Philippines, and for that matter for the rest of the world, is trade. And although we had to be a little protectionist during the pandemic, and we had to protect our own people first before anything else. Well, the situation has changed. The circumstances have changed. And now I think we are presented with so many grand opportunities that it behooves us to do our best to try and explore those, to make those potentialities into reality. And there are many, many areas that we can do that. For our part, in the Philippines, what we have been trying to do is to make the investments or the exchanges easier.
so that it is more transparent, more accountable, and in terms of cost as well. I mean, all of these, the supply chain problems that we've been encountering around the world, those are the problems that we have tried to remedy and to alleviate. And I think that we have succeeded to an extent. We will continue to work in that direction because, again, trade is important to us. And specifically for Hawaii, trade is particularly important to the Philippines because, as you say, that connection between the Philippines and Hawaii, and especially northern Philippines and Hawaii, is really quite traditional already, we can say. And so again, I think I see many grand opportunities, and I thank you for coming and to explore those opportunities and try to make them into reality for the betterment of both Hawaii and your partners here in the Philippines. So again, as I said, since you say that you have a special place in your hearts, in like fashion, I have a special place in my heart for Hawaii, and especially the people of Hawaii, for the kindnesses that we were shown. I mean, it is on a more personal, intimate level, the kindnesses that we were shown. As again, in difficult circumstances, are something that we will forever be grateful for and that we will never forget. And therefore, you have your number one supporter here in the Philippines. Maraming salamat po. Mahalo. Thank you very much. Hello mga higala. Mga kanto mga higala ang mensahe ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. sa courtesy call sa itong Honolulu City Council delegation mga higala and the participants mga higala sa 31st Trade Mission of the Filipino Chamber of Commerce of Hawaii mga higala. And matod pa, no, atong Chief Executive, mga higala, no, emphasized that trade and investment is particularly important for the Philippines to deepen its connection with Hawaii, USA, mga higala. As such, he expresses his gratitude to the HCCD and FCCH for their efforts in identifying potential trade and investment avenues that mutually benefit the Philippines and Hawaii, mga higala. So, muna siya ang usa sa mga lakaw sa itong presidente kagahapong adlaw. Other than that, mga higala, doon na po siya phone conversation tali ni incoming President Prabowo Subianto sa Indonesia, mga higala, dinha sa study room sa Malacanang Palace kagahapon. Ni congratulate, personal nga congratulate ni Presidente Marcos Jr. ang Defense Minister, no, for his commanding lead sa Indonesia's latest electoral count, and cites that he is looking forward to further deepening bilateral ties with the Philippines' close neighbor and the Association of Southeast Asian Nations, or ASEAN. Likewise, the Presidente Marcos Jr. looks forward to personally meeting the incoming President Subianto before the inaugural ceremony. Mahigala, ang Pilipinas and Indonesia are celebrating 75 years of diplomatic relations this year, having been officially established on November 24, 1949. Gawas ni Ana, ni convene usab ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. ato ang Private Sector Advisory Council Healthcare Sector Group sa pag-discuss sa mga recommendations regarding the building capacity of the healthcare system, mga higala. And of course, no, gawas niya na mga higala, so far, na ang mga events kaghapon sa ato ang presidente, mga higala. So na lang siya, mga higala, holding sa Malacanang Palace, no, alang sa mga pipila ka mamahinungdanon nga kalihukan, mga higala. Atong oras, alas 9:17 na sa itong pagbalik ato niya ihatod pod ang update gikan usab sa buhatan ni Vice Presidente Inday Sara Duterte. Please stand by. Stop and Spot. Paano tayo makasisigurong legit ang impormasyong nababasa natin sa social media? Spot the source. Hindi porke nag-viral, totoo. Kaya laging i-fact check ang impormasyong nakuha at tukuyin kung credible ba ang sources ng mga ito. Spot the purpose. Hindi lahat ng nakapost ay may mabuting hangarin. Ang iba ay may intensyong makapanira lamang. Kung sa inyong palagay ay hindi nakatutulong para sa mas nakararami ang impormasyon, huwag na itong i-share para hindi na magdulot pa ng gulo o pagkalito. Spot the ownership.
Legit o edit? I-double check kung totoong nanggaling sa mga legit news providers ang impormasyon dahil baka edited lamang ito ng kung sino para magpakalat ng fake news. I-check muna ang kanilang mga official social media platforms para makasiguro. Spot the time. Updated ka nga ba? O baka outdated na yung balitang na-share mo? Siguraduhin na tingnan mabuti rin ang month, day at year ng impormasyong inyong binabasa upang hindi maging sharer ng mga lumang balita. Let's be part of the solution. We can be warriors against disinformation and misinformation. Maging mapanuri sa lahat ng oras. A message from Presidential Communications Office, Department of Education, Commission on Higher Education, DILG, DSWD, Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Ipinagmalaki ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na ang bagong proyektong tinatawag na Philippine Domestic Submarine Cable Network o PDSCN ang pinakamahaba at may pinakamataas na domestic submarine fiber cable network capacity sa bansa na nag-uugnay sa 21 probinsya mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. We now find a long-term solution that delivers high connectivity and high-speed internet for our people and facilitates the realization of the bagong Pilipinas that we envision for our country. Dagdag pa ng Pangulo na mas mapapabuti na rin ang paghahatid ng serbisyo para sa mga Pilipino saan man sila sa bansa naroon. We will also be able to provide faster internet, more efficient digital services to Filipinos located in both urban and rural areas of the country. More importantly, this will help facilitate our efforts to digitalize public data and government services to cater to the needs of our people efficiently. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok, tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Ngayong panahon ng El Nino, narito ang ilan sa maaari nating gawin para makapagtipid ng tubig. Laging siguruhing sarado at walang tulo ang mga gripo kapag hindi ginagamit. I-check ang mga tubo kung may tagas at ipaayos agad kung mayroon. Imbes na mag-shower, gumamit ng balde at tabo sa pagligo. Gumamit rin ng baso pag nagsisipilyo. Gumamit ng plangganang may sapat na tubig kapag naguhugas ng mga kaldero, plato at iba pang pinagkainan para maiwasan ang tuloy-tuloy na pagdaloy na makikitang illegal water connections. Gayun din ang mga unauthorized na pag-iigib sa mga fire hydrants. Ito ay mga simpleng paraan lamang, ngunit sa ating kooperasyon ay malaking bagay ito upang masiguro. Bagong Pilipinas para sa bawat Pilipino. Bagong Pilipinas is a master plan for genuine development that benefits of all our people. It is a call for transformation. The transformation of our idea of being a Filipino and the transformation of our economy, of governance, of society. Hindi puro salita, pamahalaan ay magsisilbing halimbawa. Sa bagong Pilipinas, ang pagbabago ay nagsisimula sa pamahalaan. Pagsiservisyo sa publiko, tapat, mapagkakatiwalaan at dekalidad. Huwag nating pahirapan ang taong bayan. Bagkus, suklian ang kanilang tiwala ng magalang na panunungkulan. Sa nagkasang At ang pag-asa ng bayan ay nasa ating lahat. isang mensahe mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. For 53 years, the people suffered. From heartless communist terrorists. Who killed thousands and are killing thousands more? They destroyed families, our youth, and their dreams. There should be accountability for human rights abuses and IHL violations. Our people have had enough of this senseless violence. Thousands have already surrendered. For genuine peace and development. Together, victory will be ours. Kini ang Government Online. Kauban si Carmel Matus. Radyo Pilipinas, Cebu. 9:23 na sa Kabuntagon, balik na din sa ito ang pagpanag-uban sa programang Government Online. Dirita mahingala sa ito ang buhatan, sa ito ang Vice Presidente Inday Sara Duterte alang usab sa iyang latest nga kalihukan, which is ang kagahapong adlaw sa iyang pagbisita mahingala sa mahingala wake ni ining mga nakalas nga mga sundalo sa inkwentro dito sa Munay, Lanao del Norte niadtong Pebrero 18 mahingala. Mo kini ang iyahang tumbasahon ang iyahang
kining mensahe mga higala no. Personal ko pong binisita ang isa sa mga nasawing sundalo sa engkwentro sa Munay, Lanao del Norte noong ika-18 ng Pebrero. Saludo ako sa kwento ng katapangan at kabayanihang ipinakita ni Sergeant Tapinit at mga kasamahan niya na nasawi at nasugatan. Sa atin pong pakikiramay sa kanilang mga pamilya ay tandaan sana natin na totoo ang banta ng terorismo at wala itong pinipiling biktima. Tandaan din natin ang panganib ng pangangalap ng kabataan sa terorismo. Nagpapasalamat po ako sa pamilya ni Sergeant Tapinit sa kanyang serbisyo na ibinigay para sa ating bayan. Muli, sa ngalan ng buong sambayan ng Pilipino, ako po ay lubos na nakikiramay sa pamilya ng mga biktima ng nakapanlulumong pangyayaring ito. Mga kababayan, patuloy po tayong maging matatag tungo sa pagtaguyod ng isang bansang makabata at batang makabansa. At lahat ng ginagawa natin ay para sa Diyos, sa bayan at sa pamilyang Pilipino. Syukran. So muna siya ang mensahe ni VP Sara Duterte. May gala sa iyahang pagbisita, may gala sa wake ni Sergeant Roland Tapinit mga higala and nakaistorya niya sa base sa Mahulagway, nakaistorya po niya ang pamilya mga higala ni ining maong nakalas nga sundalo. So atong pahasubo usab sa mga pamilya ni ining atuang ni nakalas nga mga sundalo your bravery matud pa will never go kanang kuan mahingala kanang dili unnoticed ba and mahingala and walang nang invite daw ang Viscom kay kadyot ra ko din si CSAF mahingala but nonetheless matud pa ni General Browner mahingala nga they will bring justice sa katong mga nakalas sa maong engkwentro. So mo na siya mahigala ang atwa usab nga paghatod sa update gikan usab sa kining buhatan ni Vice Presidente Inday Sara Duterte. And just kuan lang mahigala kasayuran lang karong buntaga mahigala na matud pa dunay nahitabong engkwentro tali sumasakop sa New People's Army dinha sa lungsod sa Bilar, lalawigan sa Bohol. And matud pa ongoing an encounter ni ini mahingala gikumpirmar ni Major Galorio mahingala atong tigpamabalinha sa Viscom nga matud pa mahingala confirmed amao nga encounter nga nahitabo mahingala dinha sa Kampagaw, Bilar mahingala and matud niya nagihuwat lang nila ang detalye gikan silang ground troops. What they have right now is that ang maong operasyon, Joint Enforcement Operation kini kay nag-serve og warrant atong PNP mga higala. So mo na siya and matud pa sa atong kauban sa buhat nga si Dasame mahigala nga murag doon na may info nga doon na nasamda doon na po'y nakalas sa maong encounter. So magpaabot lang tag opisyal usab nga detalye ni ini gikan usab siguro sa atong kapulisan or sa ato ang kasundaluhan kalabot ni ini mahigala. So muna siya yung recent update dito sa lalawigan sa Bohol. Atong oras na is 9:27, palabang na ito sa user area atong first set or second and the na set sa atong pahinumdo mo balik ang programa ng Government Online. Stop and Spot. Paano tayo makasisigurong legit ang impormasyong nababasa natin sa social media? Spot the source. Kung credible ba ang sources ng mga ito? Spot the purpose. Hindi lahat ng nakapost ay may mabuting hangarin. Ang iba ay may intensyong makapanira lamang. Kung sa inyong palagay ay hindi nakatutulong para sa mas nakararami ang impormasyon, huwag na itong i-share para hindi na magdulot pa ng gulo o pagkalito. Spot the ownership. Legit o edit? I-double check kung totoong nanggaling sa mga legit news providers ang impormasyon. Siguro. Spot the time. Updated ka nga ba? O baka outdated na yung balitang na i-share mo? Siguraduhin na tingnan mabuti rin ang month, day at year ng impormasyong inyong binabasa upang hindi maging sharer ng mga lumang balita. Let's be part of the solution. We can be warriors against disinformation and misinformation. Maging mapanuri sa lahat ng oras. A message from Presidential Communications Office, Department of Education, Commission on Higher Education, DILG, DSWD, Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. This is a public service announcement. Good news para sa mga vloggers at aspiring content creators.
Dahil sa demand ng industriya, kasama na ang content creation sa mga kursong alok ng TESDA. Hasain pa inyong knowledge and skills para maging professional at kumita gamit ang inyong mga social media accounts. At ang maganda, libre ito! Para sa iba pang detalye, mag-login lang sa tesda.gov.ph o magtungo sa TESDA offices na malapit sa inyo. This is a public service announcement. Public service announcement. From PBS, Presidential Broadcast Service, and Radyo Pilipinas. Binisita ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang ginagawang 20-kilometer highway sa Clark na isa sa mga proyektong nagpapakita ng dedikasyon ng gobyerno na makabuo ng world-class infrastructure sa bansa. This Clark International Airport to New Clark City Access Road, or ANAR, is a key component in boosting the Clark metropolis as an investment and tourism destination. It is a part of a larger package of Build Better More activities. It aims to enlarge Clark's profile in the global investment map. Once operational, it will reduce travel time between the Clark International Airport and New Clark City from 1 hour to 20 minutes. It will also save commuters money as ANAR is toll-free. Binigyang pagkilala rin ng Pangulo ang Bases Conversion and Development Authority para sa proyektong ito at para na rin sa kanilang kabuuang ambag na 59.71 billion pesos para sa mga equipment, weaponry, vehicles, vessels at iba pang istrukturang nagagamit ng ating armed forces. Your contribution to Bagong Pilipinas goes beyond your physical inventory of projects delivered, planned, and being built. The BCDA's contribution to the Bagong Pilipinas would also include a culture of excellence, of innovation, of foresight, and of industry. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok, tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Personal na ibinalita ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na natupad ang kanilang usapan ni Crown Prince Mohammed bin Salman hinggil sa pagbibigay ng insurance claims sa mga OFWs na nawalan ng trabaho sa Saudi Arabia noong 2015. Patuloy nga ang pangako ng Crown Prince ng Saudi Arabia, ang pangako niya sa atin na ibabayad nila yung insurance claims. Kaya magandang balita ito para sa ating mga OFW sa Saudi. Ang tagumpay na ito ay bunga ng matinding pagsisikap ng ating pamahalaan, partikular ang Department of Migrant Workers, na pangalagaan ang kapakanan ng lahat ng OFWs sa buong mundo. Nakaprocess na ang Overseas Filipino Bank at Land Bank ng 1,104 Alinma Bank indemnity check. Yung Alinma Bank yung ginagamit sa Saudi Arabia. Ang halaga ng mga na-release na cheque is 868,740,544 in pesos na nai-release na. 1,104 ang na-clear na at credited. Yung 843 doon nabayaran na. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok, tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Good news para sa ating mga senior citizens na benepisyaryo ng DSWD Social Pension. Finally, ay funded na po yung increase para doon sa ating Senior Citizens Welfare Act. Ito yung ating para sa mga indigent natin, yung mga social pensioners. Ito ang ibinalita ni DSWD spokesperson Asek Romel Lopez kung saan 4 million indigent pensioners ang entitled dito. From 500 pesos ngayong taon po, fiscal year, ay nag-increase na ito sa 1,000 pesos. So sila po yung makakatanggap nito. Semestral po ito, 2 bigayan po ito sa loob ng isang taon. So makatatanggap po sila ng 6,000 piso sa unang SEM and then another 6,000 doon sa pangalawang SEM. Kini ang Government Online. Kauban si Carmel Matus. Radyo Pilipinas, Cebu. Alas 9:33. Balik ta din sa to ang pagpanag-uban sa programa ang Government Online, no? If doon na may madungog na doon ay hangin ba sa labas, may galas among may kamo lang ipakusgan diring electric pa niya murag igang man diri sulod mahigala no sa to ang announcers booth mahigala no. So anyway, arita sa to usab nga ihatod nga mga kuan mahigala mga updates pa mahigala no gikan sa to ang mga nagkalain-laing ahensya usab sa gobyerno mga higala no. And up first mga higala sa ato sang tan-aw mga higala no. Alright, ang update dito mga higala sa ato ang kuano katong encounter. So dunay post ang 47 Infantry Katapatan Battalion
nga nag-kumpirmar sab itong encounter no nga nahitabo karon mga higala sa Bilar, Bohol mga higala. So pakayo details but it happened at around 6:25 a.m. today and developing pa ang story sa maong panghitabo mga higala. So ito nilang atngan ang official nga encuentro mga higala nga nahitabo dito usab sa lalawigan sa Bohol mga higala. So ito nilang sayran ang maong kuan mahigala kaning detalye sa maong panghitabo. Anyway, arita mahigala sa to usab nga mga LGUs mahigala or rather ari sa tong DOH di ay mahigala no sa ato ang kuan mahigala kining pag lusad mahigala no, and I believe mahigala kadungog man sa siguro mo sa ato ang interview no kauban ni Dr. Edsel Villas mahigala atong dentistry sa DOH 7 no kay nag-kuan man ni mahigala no campaign man sila karon mahigala alang sa free oral health services across the region, Central Visayas, meaning apil no ang Cebu, Bohol, Negros Oriental and Siquijor alang sa ilang let's do it mahigala, pero ang spelling is DOH-8 which is ang ilang Vision 7020 Oplan Iwas Bungal mahigala no. So kini this is in commemoration sa Oral Health Month no. So ang DOH 7 mga higala no kuan mahigala sabwag ni ining maong ilang campaign katong nag-interview ta ni Doc Edsel natong Tuesday mahigala no Feb 20 kalabot ni inilang Vision 7020. This is patterned after mahigala, by the way no ihisgutan man to ni Doc Edsel, patterned after Japan mahigala nga matud pa ilang goal sad mahigala nga if you reach the age also of 80 years old dapat napakay 20 ka buknipon mahigala kay sagad man daw mahigala sa kining ato usab nga mga seniors na karon mahigala no gamay na lang og ngipon mahigala no ang ilaha usab nga na marag na maintain gani unay uban na agani ana nila no mogamit na og mga false teeth mahigala no kay lagi nga pudpud na or nangadaot na ilang ngipon hinungdan nga kanang pahimo na sila og mga false teeth mahigalan gani uban nila pustiso na ang gamiton mahigalan no. So doon natoy 8 ka tips no para healthy ang bibig hanggang sa pagtanda. Mo na hinungdan pod nga ang ilaha pong target sa ilahang fluoride varnish program mahigala kini ato mga kabatan-unan nga nasa mga tunghaan kay matud pa mahigala no nga if you start them yang mahigala at least mas kuan mahigala no kaning mas malikayan ang pagkabungal mahigala kaning kuan nga mahigala no wa na kay nipon ni smile nimo ni kaabot nimo aning idara gamay na lang ang imuhang mainipon mga higala no. So mo na siya mahigala no ang ato lang i-share yung katong tips no naghihatag ni Doc Edsel. Una na ni ini mahigala ang paghatag og importansya sa atong oral health, meaning oral health mahigala atong pag-take care sa ato ang kaning kuan mahigala ato ang mahigala no di lamang atong ngipon lakip na usab atong gums and also ang kani atong dila mahigala kay apil ba na siya na ini toothbrush na to apil sa na siya nga limpyuhan mahigala gawas pod ni ini ganhalan po ninyong sayran ang nagkalain-laing serbisyo nga available sa inyong dapit sa ikaingon na ni Doc Edsel doon naman tay mga health centers mga rural health units nga doon na po yung mga dentist mahigala nga dalit usab no libreng ibot libreng cord mo why not go to a private nga dentist mahigala no twice a year na siya every 6 months ang recommended ni ana mahigala but if medyo gahol sa budget pwede po once a year at least ba makita no sa mga daot ninyo sa inyong hangipon mahigala no labi na kung di minyo batasan ang sige pang toothbrush mahigala gaspod ni ini no sugar away is mahingala no nga mga pagkaon labi na kung sweet tooth kay ka mahingala medyo bawas-bawasan sweet tooth pa ka diabetic pa gyud ka mo na double jeopardy na mahingala so dapat no hinay-hinayan na to atong pagkaon ng tamis and matud pa himuon yung batasan
batasanon gud ang pagpang toothbrush mga hingala, pag pangsipilyo ko sa Tagalog pa mga hingala, no. So katong kuan mga hingala, giingon na ni Doc Edsel, for adults, i-check ninyo ang label din sa inyong mga toothpaste, 1,500 ka ppm mo na siya ang suitable mga hingala nga kuan mga hingala nun kaning kuan niya nga na fluoride nga mahimong malimpyo ginan mo kuan protect gina sa imuhang teeth. As for mga younger kids, 1,000 ppm. Then of course no, mahimo pong kuan mahingala matud pa kato, himuon po nimong habit nga mo konsulta sa imong dentista. Of course no, stay hydrated, uminom ng sapat na dami ng tubig mga hingala, kay kinahanglan pod no ang hydration pod di lamang sa lawas kundi lakit na usab sa atong overall oral health. And of course no, likayan ang mga bisyo sama sa pag-inom sigarilyo ug lakip na kining vape mga hingala, no. So matud pa mga hingala no, oral health, taking care of your oral health is also taking care of your health mga higala. So di na to ang ngayon nga pasagdan ang ato usab nga ngipon mga higala, ato ang dila, ato ang gums, no. And of course no, lastly, better pag kuan mga higala no, no tempa ako sa zoom, better pag no bitel, iwasan ang pagnuya ng betel nut or kaning nganga nilang gitawag mahingala, kay kini makakos ni og oral cancer mga hingala. So maning kuan mahingala no, nganga mahingala or betel nut mahingala, no. Kini siya mahingala, if familiar mo anang kanang mahug man siya nga kuan mahingala, stimulant drug maning betel nut mahingala, kay matud pa sa Alcohol and Drug Foundation mahingala nga it speeds up the messages traveling between the brain and the body. So other types ni siya of stimulants mahingala. So if you search ninyo gamit po sa inyong Google mahingala nga browser, no, kana na ganing kuan mahingala, makita ninyo sa mga katiguangan din sa probinsya nga murag mag-orange ilahang ngipon, and kanang kuan mahingala mo na siya kaning betel nut mahingala nganga, no. So matud pa mahingala, dili ni siya kuan mahingala, dili ni siya maayo, kay no ni siya nga makakos sa oral cancers, ilabi na kung ikaw heavy ka nga user ni ini mga hingala, kay mastain lang, aside sa mastain og reddish black imuhang ngipon over the years mahingala, maday maramang gud nang maday imuhang kuan ni ngipon, no, inana na siya color mahingala, no. So matud pa ang kini siya mga higala, no, ang nuts ni ini girap man daw ni siya og lime coated nga betel leaf mga higala. So some people no, they eat this no while drinking or always after eating, mucho sila og betel nut mga higala. So kana ato na nang likayan, no, labi na sa to mga kaigsuunan dinha sa to mga lagyong dapit, no, kanang dinha sa mga kabukiran mga higala nga naanad ni ini, ato na ning minus-minusan kay or as much as possible kung kayang undangon kay matud pa sa itong DOH-7 no, makakos kini og oral cancer mga higala. So muna siyang gihisgutan pod namo ni Doc Edsel during sa ato ang interview last Tuesday. So again no, ang vision mga higala 70-20 Oplan Iwas Bungal is nag-envision mahigala nga ang atuang mga senior citizens na gyapon-ngipon mahigala no, when they reach the age of 70 at least no, na may 20 ka bukngipon sa inyong kuan mahigala nagbilin, no. So at least kana mahigala mo ilahang kining gisugdan, no. Matud pa ni Doc Edsel, sinugdanan pa man ni, we will see it through pa kung ma-accomplish, but ay lang panghinaot nga yes no, makabot ni mahigala ang ilang vision 70-20. Oras na ito, alas 9:43 na, ato ng palabang Sir Ariel, atong last set sa pahinumdo, mabalik ang programang Government Online. Stop and Spot. Paano tayo makasisigurong legit ang impormasyong nababasa natin sa social media? Spot the source. Hindi porke nag-viral, totoo. Kaya laging i-fact check ang impormasyong nakuha at tukuyin kung credible ba ang sources ng mga ito.
Spot the purpose. Hindi lahat ng nakapost ay may mabuting hangarin. Ang iba ay may intensyong makapanira lamang. Kung sa inyong palagay ay hindi nakatutulong para sa mas nakararami ang impormasyon, huwag na itong i-share para hindi na magdulot pa ng gulo o pagkalito. Spot the ownership. Legit o edit? I-double check kung totoong nanggaling sa mga legit news providers ang impormasyon dahil baka edited lamang ito ng kung sino para magpakalat ng fake news. I-check muna ang kanilang mga official social media platforms para makasiguro. Spot the time. Updated ka nga ba? O baka outdated na yung balitang na i-share mo? Siguraduhin na tingnan mabuti rin ang month, day at year ng impormasyong inyong binabasa upang hindi maging sharer ng mga lumang balita. Let's be part of the solution. We can be warriors against disinformation and misinformation. Maging mapanuri sa lahat ng oras. A message from Presidential Communications Office, Department of Education, Commission on Higher Education, DILG, DSWD, Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Bilang ang tuberculosis ay isa sa mga priority health concerns na nais tugunan ng Pangulo, ibinalita ni DOH Secretary Ted Hermosa na patuloy ang pamahalaan sa mga akbayan nito para mas mapabuti ang serbisyong pangkalusugan para sa bawat Pilipino. Ang objective namin sa TB, at least walang Pilipinong mamamatay because of TB kasi treatable na siya. Tama si Presidente, labanan ng TB. Hinikayat naman ng kalihim ang lahat ng may sintomas ng TB na magpatingin sa mga pampublikong pagamutan para mabigyan ng gamot hanggang sa sila ay tuluyang gumaling. Para doon sa lahat ng mga may kamag-anak dyan na may TB or may kakilala, gusto namin masigurado na mabigyan sila ng gamot. Libre. Bibigay ng pamahalaan at mabigyan nila access dito sa mga TB.center na nasa iba't ibang pampublikong serbisyo. Pero tatapusin yung treatment. Isa pa yan sa naging problema. Yung mga tao, pag iinom ng gamot, after 1 month kasi wala ka ng simptomas. Pero dapat kompletuhin mo yung 6 months para talagang complete. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok, tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Ipinagmalaki ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na ang bagong proyektong tinatawag na Philippine Domestic Submarine Cable Network o PDSCN, ang pinakamahaba at may pinakamataas na domestic submarine fiber cable network capacity sa bansa na nag-uugnay sa 21 probinsya mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. We now find a long-term solution that delivers high connectivity and high-speed internet for our people and facilitates the realization of the bagong Pilipinas that we envision for our country. Dagdag pa ng Pangulo na mas mapapabuti na rin ang paghahatid ng serbisyo para sa mga Pilipino saan man sila sa bansa naroon. We will also be able to provide faster internet, more efficient digital services to Filipinos located in both urban and rural areas of the country. More importantly, this will help facilitate our efforts to digitalize public data and government services to cater to the needs of our people efficiently. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok, tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Nasayad ba kamo nga ang mga kababayan mahimuusab nga manubag ubos sa Republic Act 9262 kun Anti-Violence Against Women and Their Children Act? Ang maong balaod nagprotektar usab sa mga babae nga adunay sexual or dating relationship sa usa-usab ka babae kun lesbian. Sa higayon nga ang usa ka babae biktima sa pagpang-abuso sa iyang partner nga usa-usab ka babae, mahimo kini niya nga ireklamo ubos sa RA 9262. Atong pakigbatukan ang pagpang-abuso sa mga kababayenan o sa mga bata. Usa ka pahinumdom gikan sa DYMR Radyo Pilipinas Cebu. Dengue na mula sa kagat ng lamok ay ating maiiwasan kung 4S ay ating sasagawa at pakikinggan. Search and destroy. Destroy natin yung mga maaring pamahayan ng lamok sa pamamagitan ng pagtaob sa mga kagamitang maaring pag-ipunan ng tubig at pag-intlugan ng lamok. Self-protection. Ito ay pamamagitan ng pagsuot ng damit na may mahabang manggas o pantalon o maaring paggamit po ng insect repellent. Seek early consultation. Unang simptomas pa lang katulad ng pananakit ng tiyan, tuloy-tuloy na pagsusuka, pagdurugo ng gilagid o ilong, pagkapagod o pagkabalisa, dapat po kumonsulta na tayo sa pinakamalapit na health center at doktor. Support fogging and spraying. Sa mga lugar lamang na may pagtaas ng kaso ng dengue. Tayo ang simula. Ugaliing maging malinis sa katawan at malinis sa kapaligiran. Siguradong hindi lamang dengue fever ang maiiwasan. Isang paalala mula sa Radyo Pilipinas.
Kini ang Government Online. Kauban si Carmel Matus. Radyo Pilipinas, Cebu. Alas 9:49 na, ni Andar ng Baruto this likod mga higala. Balik din sa itong pagpanag-uban sa programang Government Online mga higala. This time, atong ihatod ang mga updates gikan din sa lalawigan sa Cebu. By the way, gipaandar din na mga higala ang generator sa sitiyo mga higala. Kay every now and then, kinahanglan mo ng itistingan kung mandar pa ba or di mga higala, no? Labi na kung kayo ta nakasinati diri og power interruption, no? Ngayon yun mga hingala nga ato po ng kuan mga hingala, no, kaning part na sa maintenance mga hingala usab, no, sa imong mga kahimanan mga hingala. So muna if madungog ninyo sa background nga murag naay baruto nga pukuwang na lang mo ingon, no, pera bisita mga hingala mo na sa sitiyo na siya mga hingala nga kining generator mga hingala. But anyway, balita sa to ang announcement, no, gikan usab sa Kapitolyo dinhi sa Cebu kay dunay ipahigayon nga weekend tabo sa Kapitolyo mahigala, and karon magsugod na mahigala karong adlaw usab nga Biyernes pizza 23 hantod ni siya Friday to Sunday ni mahigala ang tabo sa Kapitolyo. Magsugod na alas 7 sa buntag hantod sa alas 6 sa gabi mga higala. So if do na moy kanang gusto nga kuan mahigala mapalit, no, gikan sa to ang mga nagkalain-lain nga mga kalungsuran o dakbayan sa probinsya, pwede kayo mo bisita sa Kapitolyo sugod karong adlaw alang usab sa weekend tabo sa Kapitolyo. So aside sa mga love us nga mga utanon mahigala naapoy mga delicacies ug mga produkto gikan sa itong mga nagkalain-laing lungsod mahigala og syudad ning lalawigan sa Cebu, no. Lami ra ba kay itong pan Bisaya mahigala gikan sa isla sa Camotes, no, mahigala. So nadinha mahigala hopefully na maligya, no, sa maong tabo mahigala weekend tabo sa Kapitolyo, no, ang tuwa usab nga naninda, no, gikan sa Camotes, no. So gawas niya na doon na po'y katong mga utanon, no, ngayon yung hangko na po'y mga seafood sa mga higala, no, basig na po'y scallops gikan sa Bantayan mga higala o uban pa, no. So di na mawasad siguro tong Bisayang manok gikan sa Dumanhog mga higala, no, o kanilang bisnok o uban pa nga mga produkto mga higala. So bisitaan lang ninyo ang Kapitolyo kay kining weekend nga tabo sa Kapitolyo ilaning ipahigayon kada weekend na mahigala Friday to Sunday 7 a.m. to 6 p.m. mahigala. So bintaha kayo ng mga duos Kapitol mahigala, no, kay pwede rang mo dalikyat dito palit sa inyong mga ganahan, no, na budbud kabog din has Katmon na po yun sa pamani kaning bingkadawa gikan sa Asturias mahigala o uban pa, no, nga mga delicacies tapoy pintos mahigala sa Bugo. And of course ang uban pa nga mga kinaham nga mga delicacy kana yung bingka mahigala sa kuan Mandawi, no, lahira gyud kay ng bingka sa Mandawi sa uban pang bingka nga gibaligya din hiusab sa Sugbo mahigala. So mo na siya ang at nga, no, sa to ang mga kaigsuonan, no, pwede niyong bisitaon na ang Kapitolyo mga higala o napaday, no, tuba kuno sa Borbonya turta sa Argao lain ang turta sa Argao noon lain mo putag taste mahigala nun na ganahan sa kaning Argao nga torta kay medyo naman ay sagol siguro nga gamay nga tuba man siguro mahigala. Doon na po ilaing torta mahigala ang process nga torta dinha sa may dalagyat mahigala. So lahi po na siya mahigala napoy kanang kuan mahigala maghisgot naman lang gyud mga delicacies, no, kaning masa podrida mahigala dinha sa may Santander napo na sila ilang tostado mahigala nga cookies ug uban pa mahigala. So mo na siya mahigala perks of being a Capitol reporter, daghan kayo kang mahibaw-an nga mga delicacies all over Cebu province mga higala. So bisitaon ninyo ang Kapitolyo mga higala alang usab sa ilang weekend nga tabo sa Kapitolyo mga higala, no. If gimingaw mo kay usually kada August raman gyud ning naatay agri fair, no, dinha sa may Kapitolyo labi na kung ting anniversary sa province, but right now ilan ning ipahigayon ang weekend nga tabo sa Kapitolyo mga higala. So unsa pa man ninyong gipaabot pwede ninyong mabisita ang ato usab nga weekend tabo sa Kapitolyo
kayo mga hinggala. Oras na to, alas 9:53 na sa Kabuntagon. Ato nang kung siguro mga hinggala, hinahina na taman na minutes sa itong programa kay musunod na atong news update karong 9:55 a.m. mga hinggala, no. And of course, no, ato usab nga paghatod pa og dugang balita gikan sa itong mga nagkalain-lain nga dapit dinhi usab nga na kung mga hinggala, mga area of responsibility sa ato ang mga kaubanan dinhi sa DYMR Radyo Pilipinas Cebu. Manamilit ako kaninyo kung wala tinabiling oras mga hinggala, kinalamang si Carmel, Matus, Pedroza. Maayong buntag. Serving the Republic of the Philippines.